Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 38 million pesos PhilHealth claims ng mga isolation centers sa Baguio City hindi binayaran. Anomalya sa pangongolekta ng kwartay sa Baguio City Public Market na diskubre. Turismo at infrastruktura nakikitang solusyon sa pagbangon ng ekonomiya ng Ilocos Sur mula sa pandemya. Bilang ng namatay sa Benguet dahil sa dengue, 3 na. Chess tournament para sa mga bulag, inilunsad sa Baguio. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Dahil sa kabiguan ng City Health Services Office na may sumite sa takdang araw ang mga requirement, 38 milyong pisong PhilHealth claim ng Baguio City ang hindi nabayaran. Magbabalita, Charles Limon. Habang pataas ang kaso ng COVID-19 sa Baguio, dagdag problema ang mga PhilHealth claims sa mga isolation centers na hindi pa bayad. Noong Hunyo kasi, hindi binayaran ng PhilHealth ang aabot sa higit 38 million pesos na claims sana ng mga isolation centers. But I've talked personally with the mayor regarding that. Maybe before their inauguration. Kailan yung inauguration nila? June 30, no? I've talked to Mayor Magalong June 29 and I've explained our part. The reason kung bakit na-deny yung claims ng isolation unit ng Baguio, this is in teachers camp and Santo Niño, is they filed the claims more than 120 days after discharge. So sa system pa lang natin, madidetermine na ng system that the filing period was beyond 120 days. So it's automatically denied. Ang mga claims na ito ay mula pa noong nakaraang taon. 22,449 pesos ang halaga ng bawat community isolation benefit package ng PhilHealth. Sa kabuuan, may 1,600 claims na hindi pa binabayaran ng PhilHealth. Base sa patakaran ng PhilHealth, dapat may proseso ng healthcare institutes ang claim ng isang pasyente sa loob ng 60 araw matapos itong ma-discharge. Responsibilidad ng City Health Services Office ang pagsusumite ng mga PhilHealth claims sa mga government isolation facilities. Pero dahil sa pandemya, binigyan ng palugit na hanggang 120 araw ang City Health Services Office. Pero hindi pa rin nila ito naipasa sa takdang araw, kaya dininay ito ng PhilHealth. Pinilit ng news team na makuha ang pahayag ng City Health Services Office. Pero tumanggi ang pinuno nito na si Dr. Rowena Galpo. Nagpila na ng motion for reconsideration sa PhilHealth ang pamahalang lungsod. Malaking pera po yun na mawawala sa gobyerno. Kaya pati si mayor din ano rin siya na dapat mabayaran, maibalik yung pera kasi they spent the money. So we really have to replace the money for the operations din ng City Health.
Hanggang sa ngayon ay wala pang desisyon ang PhilHealth kung pagbibigyan nito ang pakiusap ng pamahalang lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para maprotektahan ng mga delivery rider mula sa mga scam at COVID-19, ipinasa ang isang panukalang batas na naglalayong gawing opisyal na ang cashless payment sa mga delivery apps. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Para sa delivery rider na si Richard, malaking tulong ang cashless transaction sa kanyang trabaho. Maswerte raw siya at mismong kumpanya nila ang nag-aabono sa orders ng mga pasaway na customers. Si Panda po kasi yung nagbabayad sa vendor. So, po kami, pick up lang po kami. Ganun. Hindi po katulad ng Grab na inaabonohan po nila. Si Panda po kasi siya po yung nagbabayad sa vendor. So, nagre-remit lang po kami. Ganun. Kamakailan lang isinumite ni bagong henerasyon Representative Bernadette Herrera ang panukalang batas na naglalayong gawing cashless payment ang mga transaksyon sa mga delivery riders. Sa Facebook post, sinabi niyang isa itong hakbang upang maprotektahan ang mga delivery riders sa scam at pagkahawa ng COVID-19. Sa ilalim ng House Bill 1010 o Magna Carta of E-Commerce Delivery Personnel, ang lahat ng mga customer na magkakansela ng kanilang mga order ay maaaring makulong ng 1 hanggang 3 buwan at magbumulta ng 10 hanggang 50,000. Maikukulong din ng 1 hanggang 3 taon ang sinumang magkakansela ng order para lamang mangprank sa social media. 100 hanggang 150,000 pesos ang panukalang multa. Mas madali na rin para abot-abot na lang. Sa akin parang isang beses lang siguro natulugan lang naman yung order, parang gano'n. Kung may reimbursement naman po sa Grab, maghihintay kami ng 3 days mostly para sa reimbursement. Tsaka yun lang yung oras mo na rin naghintay tsaka pumunta sa lugar nung address nung nagpa-deliver, yun lang naman. Una nang nanawagan si Senator Risa Ontiveros sa Department of Labor and Employment na pagtuunan ng pansin ang mga reklamo ng mga delivery riders. Maproteksyonan ang lahat ng karapatan ng mga delivery riders bilang gig workers. Hindi man itinuturing sa ngayon na empleyado ang mga delivery riders, sila ay mga manggagawa na naghahanap buhay at tumutulong hindi lang sa kanilang pamilya kundi sa ekonomiya. Hanggat walang inilalabas na guidelines ang DOLE o hindi sila namamagitan ay walang mangyayari. Naipasa ang Senate Bill No. 2302 o ang Act Providing Measures to Protect Individuals Engaged in Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Enero nitong taon. Nakasaad sa Section 5 na ang sinumang magkansela ng kanilang order ay maaaring makulong o magmulta ng hindi sosobra sa 100,000 piso. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, nadiskubre ng pamahalang lungsod ang lantaran umanong korupsyon kaugnay sa paniningil ng kwartai sa Baguio City Public Market. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Buong tapang na inilantad ni Baguio City Public Market Superintendent Marieta Alvarez ang modus sa paniningil ng kwartais o arrival fee at mga resibo. Nagsoli ng original receipt yung isang merchant natin from the market. Nag-verify siya on particulars ng resibo na na-issue sa kanila. So that's the first time that we found out na may mga problem sa mga original receipts natin. When we verified doon sa system, kasi naka-system tayo ng collection, may discrepancy doon sa amount that was entered in the original data po na nandoon sa original copy doon sa system natin. Ang kwartais o arrival fee ay bayarin sa mga ibinabagsak na mga produkto sa palengke. Halimbawa, sa kada banyera ng isda, 10 piso ang babayaran. Kapag maramihan at lampas 50 pesos ang dapat bayaran, kailangan na ang resibo. Kanina, sama-samang naghain si Marieta, BCPO at si Mayor Magalong ng kasong malversation through falsification of public documents at falsification by public officer laban sa 5 kolektor sa public market.
Matibay daw ang ebidensya dahil sa hawak nilang daang-daang resibo. Yan, isang resibo. So magkaparehas ang OR number niyan. Yan, pati yung napagbigyan, iisa. So ito ang maibibigay doon. Di naniniwala ang aabot na sa milyong-milyong piso ang nakulimbat ng 5 dahil matagal na umano nila itong gawain. At tuloy-tuloy na, yung mga na-i-implicate na, talagang tinatanggal na namin. Tinatanggal na namin sila. As early as 3 weeks ago, tanggal na kami ng mga dating corrector. Hindi pa, wala pa yung preventive suspension. Kailangan pa namin ng... Ito, meron na, dahil nag-file na kami, pero na sila. Madadagdagan pa daw ang mga makakasuhan. Target ding habulin, maging ang mga nagretirong empleyado ng lungsod na sangkot sa nabuking na modus. Nakikita namang solusyon sa problema ang pagsusulong ng digital payment sa palengke. Yan, pati yung napagbigyan, iisa. So ito ang maibibigay doon sa nag-deliver. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ng patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19, pinag-aaralan na ng ilang mga health experts ang pagdagdag ng bagong alert level classification. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Planong dagdagan ng Department of Health ng bagong classification level ang dating 5 COVID-19 alert level system ng bansa. Dahil daw ito sa mga bagong subvariants na na-monitor. Sa akin lang, sa palagay ko, okay na yung okay na tong sistema na nangyari na ginawa sa Duterte administration. Kasi kung aanihin na naman nila kung magbibigay na naman sila ng another na baka mas maguguluhan pa ang mga tao. Ang ilan naman ay payag, pero may kondisyon. Pwedeng iibahin, kaso nga lang yung baging stricto pa sila, maging stricto pa. Hindi ko nga alam kasi sa school, hindi pa namin alam kung ano yung schedule, na kung ano everyday pa yung school, na yung parang dati. Kaya yun ang inaantay namin na announcement kung paano yun. Kasi parang ang hirap pa kung ibalik pa yung everyday na pasok. Sa pahayag kahapon ni President Bongbong Marcos, pansamantalang itutuloy pa rin ang mga COVID-19 alert systems. Sa kasalukuyan ay may 5 alert systems ang Pilipinas. Sa Baguio City naman, patuloy na pinaaalalahanan ang lahat na maging ligtas mula sa COVID-19. Sa buong Cordillera may 69 na bagong kaso. Sa kabuuan, pumalo na sa 223 ang active cases. 155 nito ay mula sa Baguio. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Plano ng bagong upong gobernador ng Ilocos Sur ang pagpapaunlad sa turismo at infrastruktura ng lalawigan. Ito ang isa sa mga nakikitang paraan para makabangon ang ekonomiya mula sa pandemya. Magbabalita, Charles Limon. Nakalatag na ang mga plano para sa pagbangon ng ekonomiya ng Ilocos Sur. Maraming negosyo ang may tatayo namin ay makakabawi tayo sa ekonomiya. So yun ang isang dream namin na para makabawi tayo sa pagkaubos ng ating ekonomiya ng pandemya. Bukod sa agrikultura, focus din ng Ilocos Sur ang pagpapanumbalik ng masiglang turismo ng lalawigan. Alok ng probinsya ang bagong diskubreng mga tourist spots sa mga bulubunduking bahagi ng probinsya. Our tourists should go somewhere else like our other local government units, lalo na yung mga upland municipalities. Kaya inihahanda na namin yung mga yun. Ang mga otop nila, yung lugar, and we can create livelihood doon sa mismo na. Malaki din ang pag-asa ni Governor Jerry na bubuhos ang proyekto sa probinsya. Yung mga industries na itinatayo namin ngayon, na inumpisahan na ni Mayor Chavit. Kasi ang dream din ni Mayor Chavit as our leader to industrialize Ilocos Sur. Sa ngayon ay nasa alert level 1 na lang ang probinsya. Charles Nicolimon
Para sa Luzon Headlines. Dahil sa sunod-sunod na pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng Cordillera, pinaiigting ang pagbabantay sa mga watershed. Magbabalita, Ren de Guzman. Binaha kamakailan lang ang Tabuk Kalinga at Banawe Ifugao. Kaya ang DENR mas pinaiigting ang pagbabantay sa mga watersheds. Normal na yung ulan ngayon okay? Yung dapat iulan sa isang buwan, pwedeng iulan sa oras lang, 2 oras o isang araw. Okay? So could you imagine the saturation of the mountains with water? Okay? So kahit na makapal ang cover nitong mountain na ito, kung gano'n naman kalakas ang ulan, guguho at guguho ang bundok. Okay? Minomonitor rin nila ang kalinisan ng tubig. Bilang watershed cradle ng Norte, hindi lang Cordillera ang nasusuplayan ng tubig ng mga watershed, kundi maging ang ibang rehiyon. To poison our marine life and coastal area systems. Now we have 49 water bodies. So 14 principal rivers, 1 lake, and water bodies. So all in all, it's 49. And we want to preserve this. Implementation of watershed management in our region will also have a ripple effect to the neighboring regions. Okay? Maging ang mga minahan, kanilang pinapaalalahanan. Vulnerability risk assessment of especially of yung binibigyan muna namin ng attention yung mga municipalities which are highly susceptible to landslide. Unfortunately, lahat na yata ng municipalities natin are highly susceptible to landslides. Naniniwala naman si DENR Regional Director na malaki ang maitutulong ng pagkakaroon ng otonomiya ng Cordillera sa pangangalaga ng kalikasan. So maganda nga na maging otonomiya para gagawa din tayo ng policy natin sa environment na akma sa condition natin. Okay? So yun ang ano natin, hindi yung general law that is being imposed nationwide na unique yung region natin. Kaya dihado pa rin tayo in all angles. Okay? So yun yung advantage on the part of the environment and natural resources sector in the Cordillera once we are an autonomous region. Madalas, hindi raw nila masita ang ilan sa mga nagsasagawa ng land conversion dahil sa mga ancestral claims. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang nang namatay sa Benguet dahil sa dengue, 3 na. Yan at iba pang balita, abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes.
Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Tatlo na ang namatay sa lalawigan ng Benguet dahil sa dengue. Magbabalita, Ren de Guzman. Pumalo na sa 1,612 ang kaso ng dengue sa Benguet. 67% ang itinaas nito kung ikukumpara sa datos sa parehong buwan noong nakaraang taon. Bayan ng La Trinidad ang nanguna sa listahan. Mayroon itong 608 dengue cases. 200% po yung increase. So, although hindi pa naman siya pumapasok sa epidemic para economy yung outbreak, yung pagtaas pa rin ng cases, talagang nakaka-alarm. Isa mula sa barangay poblasyon ang namatay. Ito ay 64 na taong gulang na lalaki. Namatay siya noong March 18. Sakaling magka-outbreak, handa naman ang mga ospital sa bayan. May available po na rooms po or may magtitingin sa kanila. Tapos sa cases po naman kasi natin ng COVID medyo nabawasan. So imbis na yung tutok natin nasa COVID na mga rooms at binalik natin nila sa normal na or regular na function ng hospital. So wala po atang problema kung Patuloy ang misting o pagpapausok sa mga barangay na may matataas na kaso gaya ng Poblasyon, Balili, Pugis at Pico. Bukod sa La Trinidad, 2 ang namatay sa Tuba Benguet dahil din sa dengue. Yung isang nakikita natin na dapat magsama-sama pa rin yung mga kababayan natin maglinis ng bakuran. Importante pa rin yun, yung pinasabi ng DOH na 4S. Yun, tuloy-tuloy pa rin yun para at least mas mapaghandaan natin, maprevent natin itong pagdami ng dengue. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Bilang pantanggal stress, hinihikayat ng probinsya ng La Union ang mga residente na sumali sa isang workshop. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Bukas na ang kauna-unahang Independent Research and Reading Library sa probinsya ng La Union. Ipinangalan ito sa tanyag na lawyer at manunulat na si Attorney Alfredo F. Tadiar. Mga aktibidad para mahasa ang pagsulat at pagbasa ang pinagtutuunang pansin. Isa na rito ang zine making. Actually, zine is a short term for fanzine. Magazine na it's either done by a person or a group to promote its ideology. So anybody can actually basically do this. Just think of a theme. And you can combine words and also art. You can just use basically a coupon band and cut it into pieces, put it together, and you can create a zine of your own. Nilahukan ito ng mga kabataan, entrepreneurs at mga artists. And we would like to be able to invite or engage others to do this activity, and it's actually a
an art therapy I discovered because when I did the activity or the zine, my zine, I was able to relax and be able to put into words and into pictures what I felt. Makikita rin sa Alfredo F. Tadyar Library ang ilang mga research and publications tungkol sa Northern Philippines, special collections at art gallery. Matatagpuan ang library sa Ortega Highway, Tangki, San Fernando, La Union at bukas mula Miyerkules hanggang Sabado. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Maraming may-ari ng lupa na may titulo at marami rin ang nakakawala ng kanilang titulo dahil siguro nawala sa file or nawala sa travel, nawala sa old house. So what do you do when you have a transfer certificate of title and it is lost? You have to avail of Section 109 of PD 1529, otherwise known as the Property Registration Decree. Pag nawala mo ang isang titulo, is it sufficient na mag-affidavit of loss ka? The answer is no. Hindi po siya sufficient. Even if you have that affidavit of loss, no, i-register mo yan sa Register of Deeds at ilagay mo na encumbrance sa title na nakadeposit sa Register of Deeds, it will not be sufficient for the Register of Deeds to issue you a duplicate original of a transfer certificate of title. Pursuant to Section 109 of PD 1529, kailangan ay magkaroon ka ng petition for the issuance of a duplicate original of title filed before the regional trial court where the property is located. So kung ang property mo ay nasa Bugyas, hindi mo pwedeng i-file yung petition sa City of Baguio. Kailangan i-file mo doon sa Regional Trial Court of Benguet or yung branch na nasa Bugyas. Kailangan ba na mag-affidavit of loss pa rin kahit na mag-file ka ng petition for issuance of a lost title, of a duplicate title? The answer is yes. Twofold kasi yung requirement. Unang-una, mag-affidavit of loss ka. Then, pangalawa, mag-file ka ng petition for issuance. And sabi ng batas, ito ay dual requirements at kailangan gawin before your request for the issuance of a duplicate title can be granted by the court. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Chess tournament para sa mga bulag, inilunsad sa Baguio. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinament! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, daratatin
magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Inumpisahan na ang chess tournament para sa mga visually impaired sa Baguio City. Ang magwawagi sa lungsod ay ihaharap sa ipinagmamalaking chess players ng La Trinidad at Tuba Benguet. May kwento po si Ren de Guzman. Sino ang magsasabing ang larong chess ay para lamang sa mga nakakakita? Ito yun. Kanina, nagsama-sama sa Camdas Multipurpose Hall ang mga bulag sa Baguio para sa chess tournament. Unwinding sa mga PWDs tulad namin, makapag-relax mentally and psychologically and everything na nakakabigay ng para bang naging therapy in a way ang paglalaro ng chess para sa amin. Habang naglalaro ang mga ito, maluha-luha ang naatasang arbiter. Yung first kanina, napalo ako ng konti. Hindi ko akalain na ganun sila kagaling. Kaya lang yung sense nila sa sight, yun lang ang nawala sa kanila. Tayo naman meron. Sana magamit natin sa mabuting paraan. Kwento nila, malaki ang ambag dito ng mga manlalaro ng International Community of Chess Players na sumabak sa kompetisyon sa Baguio noong 1978. Turuan nila yung mga kuya namin mga blind, and then sila rin tinuruan kami na maglaro din. Kasi nga adjusted yung chessboard, pwede na namin makapa yung white squares and black squares, and then itong mga characters din may distinction din para ma-recognize namin. May butas din ang chessboard para matukoy kung saan nila pwedeng isuksok ang piyesang may pako. May palatandaan din kung anong kulay ang mga piyesa. May ganito yung black, no? At yung white naman, plain lang na
ganyan, wala siyang markings na tulad nito, no? Ang kompetisyon ay inorganisa ng isa ring bulag na si Rubigan o mas kilala bilang the Blind Gardener of Baguio City. To show na you don't have to have sight to play the game of chess. It is a game of the mind. We can do chess. There's many things that we cannot do, but there are some things na pwede po kaming sumabay sa normal citizen. Pangarap niyang magtuloy-tuloy ang kompetisyon para mabago ang pagtingin sa mga visually impaired. Ang mananalo sa kompetisyong ito ay haharap sa mga mananalong mga bulag mula Tuba at La Trinidad, Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.